Magandang araw at welcome sa ating huntahan. Ready na ba ang mga kapenyo, mga Mars at Pars? Halika, huntahan na! At noong nakaraang episode nga ay nakasama natin si Justin Umali, ang ating correspondent mula sa Southern Tagalog. At binalikan natin no, yung nangyari noong March 7 na binansagang Bloody Sunday kung saan 9 na aktivista ang pinatay at 6 naman ang nakulong dahil sa gawa-gawang kaso. Kung gusto niyong balikan ang episode na ito, please feel free to check out our Facebook, YouTube, Spotify, at marami pang iba ang lahat ng aming social media accounts. I-share niyo na rin to spread the word. At ngayong linggo namang ito, no, paghuhuntahan natin ang mga naganap sa nagdaang taon. Nakakaloka! Isang taon na nga po nang una tayong sumailalim sa hard lockdown. Isang taon na ang nakakaraan. Lumabo na ang utang. Nagsitimplahan na tayo ng dalgona coffee. Nakapag-bake na tayo ng ube cheese pandesal at kung ano-ano pa. Pero ayan, at nagkahindahilo-hilo na rin tayo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng ECQ, GCQ, MECQ. Ang dami. Anyari na nga ba? At tatalakay natin yan ngayon. Ako si Rein Tarinay and welcome to this week's Huntahan. Makakasama natin ang former editor-in-chief ng The Scholastican at ang researcher naman ng Bulatlat na si Don Cecilia Peña. Ayan, welcome Don. Magandang araw. Kumusta ka naman? Kumusta naman? Pretty hello. Girl ng Bulatlat. Wow. Kumusta ka hello, naman? Araw sa lahat ng nanonood. Okay naman. So far, so good. And sana consistent yung ganito. Kasi may mga times kasi during the lockdown na parang ang lethargic ng feeling. Hindi ko alam kung, I'm pretty sure na almost all, lalo na yung mga nag-aaral, na yung energy levels natin, bigla-bigla na lang siyang bababa, tapos tataas na lang siya ulit. Rudon, feel ko nga bumaba yung energy mo today. Charot! Hindi, pero kumusta ka naman? Parang ang laking effect noon na hindi nakakalabas. Actually, okay true, naman. True. Ganun. Kumusta kasi naman? Ano ba yung coping mechanism mo na itong pandemic? Ano ba yung mga ginagawa ng isang Don Peña para mag-cope up? Char. Ano, madalas ako nagbabasa ngayon. Kasi syempre nasa bahay lang. Ayoko naman din yung lumalabas. Kahit na yung mag-take out ng food. Hindi talaga. Kasi lalo na most of the lockdown, nasa probinsya ako. So hindi talaga accessible yung mga malls, ganyan. So sa bahay lang ako. Ang pwede ko lang gawin, mag-YouTube lang ako, mag-Twitter ako, or magbabasa ako ng libro. Pero aside from that, wala na. School na lang. School. And ayun, wala masyadong available na gagawin. Yan. Ano ba yung mga ano mo, na binge-watch mo na mga Netflix series? I-share mo naman sa mga taong bayan. Char! Yung last na napanood ko, The Queen's Gambit. Kaya Anna Taylor-Joy, napanood mo na ba yun? Yung chess, ganyan. Maganda siya! Maganda siya! Try mo siya panoorin. Maganda siya. Kahit ako, parang gusto kong matuto mag-chess after kong manood. Pero alam ko namang hindi siya kakayanin ng brain cells ko. So, ayun. K-drama din. Madalas ako manood ng K-drama. So yun, to pass the time. Ako naman. Ikaw ba na nanood ng K-drama? Nung mga ano, K-drama, konti. Sobrang maliit po yung attention span ko. So, para maka-move forward sa second, third episode, dapat sobrang bongga. Charot! Ano, tawag dito? Ako actually, naman. So, nga. Lockdown, pero diba? Maganda naman yung mga storyline. Yes, oo, magaganda. Pero ako naman, nung nag-umpising lockdown, nag-try pa ako workout, syempre, char, balik alindog, kala mo talaga, pero hanggang doon na lang po tayo. Di na po natin yan pag-uusapan pa. Char. Okay, ayan, dahil nakamusta na natin si Don. Don, gusto naman nating malaman, no? So, former intern ka ng Bulatlat. So, bakit ba sa Bulatlat ka nag-intern? Ano ba yung mga natutuhan mo no, na parang nagagamit mo ngayon bilang researcher? And paano mo binabalance ngayon na nag-aaral ka at researcher ka din sa kalagitnaan ng pandemya? Napilitan ako mag-intern. Charot, hindi. Meron bang
ano sa'yo? Meron bang comments? Hindi. Nag-start kasi yun nung EIC pa ako ng PS. Nag-seminar kami on press freedom. Tapos, bulat-lat yung kinuha namin na... Actually, hindi. Sila yung nag-reach out din na yun time na may mga cyber attacks on alternative media outlets. So, napansin namin kasi it's the type of issue na kailangan ma-inform yung mga estudyante, lalo na yung mga communication students na gustong maging journalists in the future. So, dun siya nag-start. And then, nung after noon, hindi pa ako masyado nagbabasa nun sa Bulatlat eh. Kasi, syempre, mas madalas sa mainstream na yung available, yung easily accessible din. Tapos, after noon, nung nakapag, yun na, parang na-expose ako sa alternative media, gano'n, na-realize ko na ang daming mga storya na hindi na tatap ng mainstream. So parang ako, okay, gusto ko naman mag-contribute kasi ako, active din ako sa outreach ng school, ganyan. And yung principles kasi ng TS as a publication, it reflects yung principles ng Bulatlat din. So parang ako, inisip ko na ano na lang siya, parang easy transition siya dun sa mga yung mga stories na nasulat ko na before and kung ano pa yung gusto kong isulat in the future. So doon siya nag-start. And sa ngayon na researcher na ako part-time, most of it yung ginagawa ko ngayon, natutunan ko siya nung nag-i-intern pa lang ako. Kasi nung time na yon, si Ate Janet, may mga time na magpapa-research siya sa akin. Sige, pag-usapan natin siya. Pag-usapan natin si Ate. Ganito yun. Mag-uutos siya. Hindi, charot. May mga articles na kailangan na research, gano'n. Tapos, ako naman, kapag may time ako, may time ako outside of school, tinutulungan ko siya. And, to be honest, na-enjoy ko siya. Na naghahalukay ako ng mga kung ano man data sa depende sa article na isusulat. Kasi, parang it's, anong tawag dito? Parang I'm learning something na hindi available sa ibang tao or like hindi nila alam. Diba? Parang may mga nahuhukay kasi tayo na info na parang, uy, hindi ito yung sinabi nila last time or like hindi ito yung sinasabi nila sa public. Pero bakit, why do the numbers tell a different story? Ganun. So, na-enjoy ko siya sa ganun. So, parang nung naging researcher na ako, ano na lang siya, parang naging madali na lang siya for me. Then, kaya ayun. Ngayon naman, yung sa pagbabalance sa ACAD load, na-realize ko rin kasi, this sem lang actually, yung work ethic ko, minsan, mag-hyper-focus ako for a whole day na ang dami kong energy gumawa and then mag-break ako for the next 2 days na wala akong gagawin. Ganun ako. So, para mabalance ko siya, hindi na ako nagka-cram, hindi na ako nagpa-procrastinate. If may energy ako to do the assignment, kahit pa may 3 weeks pa ako to do the assignment, gagawin ko na siya ngayon, ipapasa ko na siya, pero hindi ko na siya iisipin. Kasi, ang nangyayari kasi, kapag dinedelay ko siya ng dinedelay, parang hindi rin ako nakakapagpahinga mentally. Kasi kahit sabihin, di ba, parang, kahit, di ba, kahit sabihin mo na meron kang break, kung hindi, parang napapahinga yung utak mo na nag-iisip ka pa rin. Isipin mo pa rin yung gagawin mo. True. Diba? Oo. Naka-cancel out yung pahinga mo, diba? So, tapos isipin mo pa sa utak mo, ano ba yung sasabihin ni Ate Janice? Naririnig mo na yung boses niya, eh, no? Naririnig na natin anong oras kaya sila mag-chat-chat? Oo. Anong oras kaya ako kukunin ni Ate Char?
Ayan. May magpo-follow up na ba? Ganon. True. Ngayon, so doon, ngayong pandemic naman, kumusta yung research mo so far? At ano ba yung natutunan mo sa process ng researching mo ngayon? Ongoing pa rin siya. Kasi ang funny ng process ng researching. Funny siya at time-consuming. Kasi minsan akala mo matatapos ka na. Tapos biglang pag dinouble check mo, you come across something na mapapatanong ka na, ha, bakit ganito? Parang may nagbago. Or minsan, nababasa mo sa news, may bagong loan na naman. Ganyan. So, biglang, may kailangan na naman tayong idagdag. Parang ganon. Kaya yun ang natutunan ko na dapat sa research, mabusisi ka. And you don't take things at face value. Na dapat i-cross-check mo siya yung data mo with multiple resources, lalo na kung pera yung pinag-uusapan. At malaking sums of money ito, di ba? So, usually naman yung mga ganitong information, hindi lang siya available sa isang source. So, pwede mo siyang i-cross-check with other sources as well. So, ayun. Actually, yun yung ano ko ngayon. Parang doon ako medyo nahirapan kasi katulad nito, last week or earlier this week. Tapos na eh, dapat tapos na. Tapos biglang lumabas yung news dun sa vaccine loans, yung dalawang vaccine loans, ganyan. Tapos, o di, dinagdag ko yun. Tapos, nung ipapasa ko na, sabi sa akin ni Ate Len, sige, check mo ulit dun sa website ng government kung ano sila. Parehas na parehas sila. Tapos biglang pag-check ko, may dalawa na naman nadagdag. So, ayun, yung akala mo matatapos ka na, tapos biglang meron pa pala. Kakautang nila yan talaga, eh, no? Kasalanan nila yan. Utang kasi ng utang eh. Nagugulo yung trabaho ni Don. Tama. Kasalanan niyo ho yan. Kung hindi pa kayo umuutang, sana tapos yung trabaho ni Don. Char. Sana nasulat na to. So, Don, how important naman is research in our work as journalists and in speaking truth to power? Well, sa lahat ng stories naman, dapat binibigyan natin siya ng context. And with stories like this, sometimes the number can provide the context we need. So, if we wish to answer questions like, bakit tumataas pa rin yung cases, ang dami nating inutang, bakit wala pa rin tayong pera, bakit kailangan pa rin natin yung utang, ganyan. Doon napapasok yung research. And consequently, yung sa research, yung data na makukuha mo from that research, you can use that to speak truth to power kasi you're giving the readers the information that they need and deserve to know. Ayun. Yes. Powerful ng Don, diba? Peña. So, sa pag-research mo, Don, ano naman yung mga tools na ginagamit mo? Ngayon kasi, since loans lang yung pinagkakaabalahan ko, madalas lang ako sa Google Sheets. Mas madali kasi mag-math pag may formula na. Magka-copy-paste ka lang, gano'n. Tapos okay na siya. So, wala pa na man, there is no need for me to use special tools yet for research. So, basta available yung government data. Basta accessible yung government websites. At hindi photocopy yung mga PDF nila. My gosh. Paano yung mga scan? Paano yung mga scan copies? Alam natin yan. Nakakahilo yan. Diba? Minsan yung pagkakascan nila, naka-rotate pa. So, pabasahin mo siya na nakaganon yung ulo mo sa laptop. So, basta available yung government websites and Google Sheets, okay na ako. Ganon. Ikaw ba, Rein, sa research mo? Di ba, ikaw yung nagsulat ng ano, matawag dito, yung double standards arrest. Mm-hmm. So, nakatulong naman sa akin na may primary research from you. Pero yung mga iba doon, parang gusto mo pang ano eh, sinsinin eh. Pero prior to that story, yung ano, yung double standards ng sa mga powerful, no?
Dati, alam ko meron akong mga nire-research. Ano pa to, kabaguhan pa ng lockdown. Siyempre, sinisearch natin yung technicalities ng mga terms, pati yung mga technicalities ng bayanihan. Ng bayanihan to heal as one. Tapos, yung mga, ano nila, yung mga files nila, scanned. Tapos, parang, ano gagawin ko dito? Parang, sige, itatype ko na lang isa-isa. Hindi, parang, ano yun, no? Eh, yun yung medyo yun yung mahirap. Mahirap talaga sa kadalasan ng mga government documents tsaka datos. Parang, sige, salamat sa pagbigay sa amin nito free. Pero bahala na kami. Bahala na kami. At isa din sa nahirapan tayo, no, yung sa specific numbers ng mga quarantine violators, no. Kasi yung joint task force ng COVID ay hindi sila naglalabas ng sarili nilang datos. Magpe-press briefing lang sila. Tapos bahala ka na, i-transcribe mo ha. I-transcribe mo na lang kung ano yung sinabi nila. Hanapin mo kung anong time nila sinabi, kung ilan yung datos ng mga nahuli nilang quarantine violators. Pag na-miss mo yun, ilang oras yun, basta hindi mo makahanapin sa internet, mano-mano pa. So doon, speaking of numbers, no, do you think numbers can stand on their own, or do you need to interpret it? For me, ha, they can't stand on their own. They can tell a story, pero never tell the whole story, or hindi mo makikita kasi yung bigger picture. Kasi for easily manipulated kasi yung numbers. Lalo na if yung readers mo, hindi sila critical enough to look under what the numbers mean. Diba? So, madali siyang i-frame into something na magpapabore dun sa kung sino man mag-release. So, ano, kung ako man, mag-release ako ng data, kunwari sa atin, maganda na meron siyang kaakibat na narratives kasi mahalaga na bigyan mo siya ng konteksto, 'di ba? Parang same din na how numbers can give context to a narrative. Narratives can give context to numbers as well, 'di ba? So mas nagiging deeper kasi yung meaning if they go hand in hand, 'di ba? So kung depende sa story na sinusulat mo, 'di ba? Pwedeng about money, about people. Ano siya eh, malaki 'yun na bibigay na explanation dun sa story kapag binigyan mo siya ng narrative, 'di ba? Hindi lang basta numbers na okay, ito yung bilang ng mga namatay, ito yung bilang ng mga nagkasakit, ganyan. Kasi ang nangyayari doon, yung mga tao, nagiging statistic na lang sila and hindi siya, 'di ba, parang hindi nila deserve 'yon na gano'n, na nagiging number na lang sila sa isang chart, 'di ba? Parang there's so much more in human nature behind it. There's so much more than a number, diba? Ganun. That's true. At minsan numbers can be intimidating. So para dun sa mga ordinaryong mamamayan, no, para maintindihan nila, hindi lang numero 'yan eh. There's more than that. Kaya napakahalaga nga, no, tama yung sinabi ni Don na you speak beyond that. You tell stories beyond those numbers, no. At numbers nga can be intimidating sometimes, no? Kagaya po sa mga katulad ko, hindi po ako kaalam po yung numbers. Kaya po ako nag-journ ng college. Hindi ko, akala ko po matatakasan ko yung numbers, eh. Ngayon naman doon, no? Pag-usapan natin, how accessible and understandable yung DOH COVID-19 data sa publiko? At how can the media simplify it to educate the people on the virus and hold the government to account? Actually, maganda yung data visualization ng DOH ngayon. And it is simple enough to be understood by the masses. Kaso nga lang, ang problema doon, it's a double-edged sword.
kasi ganun siya kalinis eh. So most probably, we are not seeing the bigger picture. Di ba katulad nga nung sinabi ko kanina, it is easily manipulated. Mm-mm. And yung mga ganito numbers, it can be used by the authorities kung paano man nila gusto i-frame yung issue na pinag-uusapan nila. So, like I said kanina, kailangan siya i-cross-check. And may it be with other government agencies or other non-government organizations who also follow the COVID-19 statistics. And for example, alam ko nagkaroon to ng issue na yung numbers ng DOH ay hindi niya sinasalamin yung number ng Philippine Statistics Authority. Kasi may mga lalo na nung mga early stages ng lockdown na may mga namatay na hindi na test. Diba? So, hindi natin alam yung real number, kung ilang tao ba yung mga nag-suffer sa COVID at yung iba na sinasabing pneumonia lang. Mm-hmm. So, yung ganun na pagmamanipulate ng data, may it be deliberate or not, malaki yung effect niya kasi sa kung paano pinaperceive ng tao yung issue. Kasi minsan, ginagamit yung numbers to downplay na yung mga issues, di ba? Para maiba yung focus ng tao na, for example, sabihin, parang ibibida na, okay, 8 million na yun na test, ganyan. Pero yung 8 million na yun, ilang percent ba yun dun sa total population natin, di ba? Na 100 plus million tayo. Na kahit sabihin mo na more than 8 million people na na-test within 1 year, ganyan. Parang, okay, ilang percent ba yun, di ba? Parang population lang ata to ng Maynila. Di ba? So, ayun, yung mga ganun na pagmamanipulate. Ano siya, it's a very dangerous game. Kasi, anong tawag dito? Pwede siyang, yung numbers, pwede siyang gamitin to push a certain agenda no, nung mga taong in power. Mm-hmm. You know, so in relation din doon, no, doon, how are these numbers used by powers how are numbers used by powers in twisting the truth? Ayun, katulad din sinabi ko kanina, parang ano siya eh, yung pagmamanipulate sa numbers, ginagamit siya to maybe distract or maybe parang get attention on a certain topic, ganun. So, madalas kasi yung kung ano man yung agenda ng isang institution, ginagamit nila yung malinis na data visualization to play to their strengths, kumbaga, na kunwari, ayun, katulad ng sinabi ko kanina, yung mga numbers ay ginagamit para ibida yung mga bagay na sa tingin nilang i-accept ng tao easily. Kasi lalo na kapag numbers, hindi naman lahat magko-compute niyan, di ba? Mm-hmm. So ginagamit talaga siya to frame certain issues in a way na papabor sa kanila. And Don, ano naman, itong mga nakaraan, no, syempre, nasa under tayo ng pandemya. Ano yung mga reaction mo sa mga lockdown stories natin ng Bulatlat? At what struck you the most? Pero hindi ba hindi pa nalalabas lahat? Hindi ba nalalabas lahat? Hindi pa nalalabas lahat. So far, what saddens me the most is yung mga stories on arrest. Diba, it's a freedom of expression, tapos yung mga kinulong, tapos biglang i-dismiss din yung charges, ganyan, trumped up charges. Kasi it just goes to show that the pandemic response is not just a health issue.
be lalo na yung social class plays a big factor as well. Kasi bakit yung may mga authority at privilege ay malayang nakakapagbiyahe within and outside the country? Pero yung working class natin, wala nang sapat na ayuda, hindi pa makapagtrabaho kasi the moment they step out of their homes, qualified na sila for violating quarantine protocols. Diba? So, ano siya, parang time and again, sinasabi na ng publiko na hindi dapat militarized yung response natin dito, di ba? Parang aanhin mo yung barrel, aanhin mo yung kung ano mang dinedeploy nila dyan. Kung hindi mo papondahan yung research, hindi mo papondahan yung medical workers natin, ganyan. Lalo na maglo-loan ka, sasabihin mo para sa COVID response. Tapos wala pa rin laboratory equipment yung mga ospital natin sa probinsya. Diba? So, yun yung nakakagigil na parang ilang buwan na tayo dito. Isang taon na tayo sa lockdown. Ganito pa din. Diba? Last week mo lang na-realize na kailangan pala bigyan ng masks yung mga tao. Ano ba? Diba? Nakapag-tweetuloy yung PTV. Char! Nakapag-tweetuloy sila. Unconsciously. Hashtag Duterte palpang. Sino man po yung bayani na nag-tweet na yun. Char! Kung mawawalan po kayo ng trabaho. Ulam nyo, araw-araw. Sana po masarap yung ulam nyo. At may pasimpleng BTS pa dun sa tweet na yun. Army po siya, army. Ayan, at doon, gusto naman nating malaman, no? Siyempre, ito yung sinisinsin mo the past few weeks. Ano naman yung reaction mo nga doon sa research mo on government loans? Kanina pa to, humihirap na yung buhay ni Don Peña dahil sa utang na ito. Bukod sa Pilipinas, si Don Peña din po ay naghihirap dahil sa research na ito. At ano yung mga difficulties na kinaharap mo doon? Nakakalula yung amount. Actually, yun yung una mo mapapansin eh. Nakakalula yung amount na inutang. At kung i-compare mo siya sa past administrations, grabe yung discrepancy dun sa amount. And mas nakakagulat kapag nalaman mo kung saan talaga nailalaan yung portion ng loans. And actually, nandun yung difficulty ng research kasi wala yung breakdown na kung saan siya talaga ginamit. Well, the purpose of the loan is there. Pero, apparently, yung liquidation, mas mahirap siya i-track if it is even available to the public. And, hindi lahat ng loans, parang a portion lang, siguro one-fourth or less, ang merong description for the purpose of the loan. Yung iba, wala. Very vague lang na umbrella statements na for COVID-19 response. Baka pang ano yun, pang immature, pang premature campaigning. Pang campaign diba? Yun. Nakita mo yung mga tarpaulin doon. So, para doon yun. So, mas yun yung difficulty. And ang meron lang na actually, ang meron lang na liquidation ay yung mga government budget that have been redirected to the COVID response. Pero the loans, I don't think makikita natin talaga kung saan siya mapupunta. Kasi oh my gosh. We have been told na ang liquidation ay, ano siya, merong breakdown. Pero mas para sa funder at hindi siya para sa general public. So, kung si World Bank ang nagpautang, sila, malalaman nila kung saan napunta yung pera. Pero tayo, dasal-dasal na lang siguro. Dasal na lang talaga. Sana napunta siya sa maayos. Oo. And another difficulty ay hindi consistent yung data na available sa government websites na pinagkukuha na natin ng data. Kasi minsan may loans na previously published and then one day, pag-check mo, ito na yun eh, yung matatapos ka na, i-double-check mo na lang. Tapos bigla makikita mo, may mga loans na tinanggal. Tapos, minsan mag-iiba ng amount or sometimes yung published na amount ay hindi parehas dun sa amount stated sa contract. So, dun
doon tayo na wiwindang. Doon tayo tumatagal kasi syempre kailangan natin i-double check kung ano ba talaga kasi mahirap magkamali sa mga ganitong topics, 'di ba? So anong tawag dito? Kailangan yung eye natin for detail is ano kailangan lagi tayong alert to check kung ayun nga parang you don't take things at face value, 'di ba? So kahit ano naman sa kahit ganun na story, kahit walang data or numbers, kailangan double check pa rin natin. Yeah. Doon last na lang, no. So para naman sa mga sa mga nangangarap na maging researcher, ano ba yung mga maipapayo mo at sa mga estudyante rin ngayon na gustong pumasok sa mundo ng pagsisinsi ng mga datos at mga numerong ito? Ano yung maipapayo mo sa kanila? Number one is mag-ipon ng tulog. Pangalawa, bumili ng magandang kape. Bumili ng magandang kape. Anong tawag dito? I think yung advice is mag-aral ng math. Charot na. Ito, seryoso na. Kailangan maging critical. Diba? Kasi actually yun yung pinaka-important na part ng research is dapat alam mo kung ano yung hinahanap mo. Kasi hindi pwedeng, mas feeling ko kasi mas madali kang maloloko ng data kung hindi mo alam yung hinahanap mo. And siguro sa mga students din na gustong pumasok sa ganitong trabaho in the future, yung patience nila with schoolwork, ano siya eh, training siya eh, kahit sabihin mo lalo na yung mga minor subjects na pa-major. it helps. Kahit ako dati, ayaw na ayaw ko talaga yung mga ganun na parang 10 points lang tong assignment na to, bakit ganyan, but ganyan kahirap, ganun. No job is too small. Parang ganun, di ba, na kahit nasabihin mo na very minute detail lang to, compared to the bigger picture, it's important na pasadahan mo lahat ng mga data na kinukuha mo. And reading pala. Lagi ko itong sinasabi before na nasa TS ako na writing is 90% reading. So, totoo lang. And ako, napansin ko, madalas, hindi ko alam kung ganito ka din. Sabihin mo kung ganito ka din. Pero ako, minsan when I feel stuck writing an article, yung parang iniisip ko na hindi ko naman to alam paano to isusulat. Parang yung sobrang stuck ako, nare-realize ko na hindi ko lang, parang I haven't read enough about the topic. Yun lang pala yun, na kailangan ko lang pala magbasa about it. Diba? Ikaw ba? Ganun ka din ba? Doon. Ako, ang writing ko ay 90% crying at 10% writing. alam nila yan, Char. 90% crying. At sabi nga ni Don, no, maging critical. Kaya po si Don Peña po ay critical na rin po yung kalagayan dahil sa mga laws na yun. Critical na po siya. Magpapasa na nga po yung resignation letter. Charot. Hindi pa. Mga next month. Charot. Mga next month. Yan, Don. Baka meron ka pang mga gusto idagdag. Oh, eto. Ang natutunan ko din, simula nung nag-i-intern ako hanggang ngayon, na minsan kasi, di ba, kunwari, merong mga articles na pinapasulat, tapos you end up seeing yourself staring at a blank Word document for 3 hours. Na, ganun na true. Po yung true. Ang nakasulat lang yung byline. I felt diba? That. Byline Bulatlat.com. Parang, si sabi ni Ate Jan, ano diba, yung format. So, inuna ko yung format.
format lang yun natapos. Format lang. Tapos, diba? Tapos 2 hours kang nakatitig dun sa white page na, ano nang gagawin ko dito? Pero, alam mo, ang na-realize ko ay isulat mo na lang. Kahit alam mong madumi yung draft, just write it. Kasi doon mo mabibuild yung momentum. If you wait for yourself to be ready to write a good draft, hindi ka talaga makakapagsimula at all. So ako yung ginagawa ko, kahit hindi pa ako sure doon sa flow, di ba merong formula dyan eh, may secret formula dyan. Kahit may formula hindi ka pa kami. kahit hindi ka pa sigurado doon sa pagkasunod-sunod, isulat mo na lang siya. Kasi most of the time, things will fall into place later on, di ba? At nandiyan naman yung editors natin. At ate dyan. Tapos ang isang key din, isend mo pagka late na para mahihiya na ako. Hehehe. Pag sinend mo, ito mo yung draft ko. Hehehe. Ganun. Nabuhay tuloy tayo. Hindi, pero ganun. Kapag nasulat ko na siya lahat, tsaka ko siya ipopolish sa utak ko. And easier siya that way. Diba? Siyempre, mahiya naman tayo. Hindi naman tayo magpapasa na may mga spelling corrections pa, ganyan. konting pagpapolish, gano'n. Kasi pasa mo na yung draft. True. Ayun. Yan, Don. Maraming salamat. At maraming salamat din sa mga nanood at nakinig sa atin. No? Ang dami nating natutunan mula sa pagsisinsi ng datos hanggang sa kahalagahan ng pag-interpret ng datos at pagtingin sa datos ng mga ito na hindi lang basta datos lang, numero lang, salita lang. No? Dahil nga, in-encourage natin at pinopromote natin na magbigay ng konteksto at hindi manatili lang bilang he said, she said. Nabulol pa ako doon, di ba? She said. At maraming salamat po sa inyong lahat. At subaybayan niyo po ang aming huntahan sa mga susunod na episode pa. At maaari niyo rin kaming i-follow sa aming mga social media accounts. facebook.com/bulatlat.online, IG at Twitter at Bulatlat. At shout out po sa ating mga truth seekers at sa construction workers kila doon. Maraming salamat po at support Bulatlat's brand of journalism via Bulatlat Patron. Register at bit.ly/bulatlatpatron. Maraming salamat po at kita-kita tayong muli sa susunod na huntahan.